Okay na? Hello guys, welcome to our channel. So natay ka saan to pag-connect sa cellphone nga mapan sa screen walay HDMI with Samsung na TV, smart TV. Baan na ba na ang TV? Samsung smart TV mo sa ila sa ba? Kini mo niya cellphone na rin mo. Then saan mo ako connect? Naon. Then money ito na ni mo upper na screencast. Screencast. Yeah. Screencast. Maksay na ako pagpagtao sa sila. Okay. Then pagkahuman Samsung pag-connect ka to ikaw ng TV. Connecting to Realme Mate Pro. Oh, see guys, umana na guys na then pareha na siyang iyang connection. Iyang connection. So, kung asa siya, pwede ko magkuha ng video, makikita po siya. So, ito yung zoom. Huwag nga pa lang kita, nga pa lang guys. Marasip ko, naigabit na yung screen ko. So, yun lang guys. Akong topic mo. Appear!